Guys, kain po tayo. Ayan, katapos lang namin magluto guys. Barbecue chicken. Ayan, nagpakulo rin kami ng boiled bok choy and okra and broccoli. Yan lang po ang aming pananhalian ngayon. Ayan, meron tayong kalamansi and toyo. Ayan, meron din juice. Ayan, kain tayo guys. Alikod. Ayan. Ako bukas. Alright. Tapos mo naman, gunting. Alright. Right, gunting. Naman yan ah. Tada! Tudong. Ito. Tayo. Uy. At yun ang umbrella na. Oh, meron tayong umbrella. Alright, may triangle na rin. Ayan. Damage. Alright. Alright, paper. Kuchinta. May kutsinta. Nakarapit. Buksan natin. Ano bubuksan ito? Gunting. Gunting. Wala. Yun na. Isa pa. Kunin na lahat. Pambilog-bilog. Umbrella. Ayan na. Pagdalgon ako. Alright. Good. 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 Yung isa pa. Okay. Good. Guys, may avocado akong binili guys. Ganda ng avocado. Ayan guys. Gagawin ko guys ito na shake siguro. Tapos mag-dice ako ng konti. Gusto ng anak ko, shake daw, avocado shake. Lalagyan ko ng yogurt, milk, and also chia seed. Yan, healthy tayo guys. Yummy. Ayan guys, yung aking ginawa na avocado na may yogurt, milk, and chia seed. Yummy. I-mix ko pa yan guys mamaya. Kanina guys, maaga na grocery na ako. Dito lang sa palengke. Ayan siya guys. Mga sabon, mga kailangan sa bahay. Tapos, mga kulang na sa aking mga paninda. Kung ano lang yung kulang, yun lang ang binibili ko. Sinisipon ako guys, kaya pasensya na sa aking boses. At ito pa guys, yung aking mga pinamili, mga noodles, ayan, dilata, at iba pa. Ayan. At ayan. Ayan. Yan guys, ang aking mga paninda.